Ayan, so nakatutok pa rin po kayo sa Chikahang Pangkalusugan. So ang second topic po natin today ay ang iwas paputok. Makakasama pa rin po natin si Sir Sam. So Sir Sam, ano po ba ang firecrackers or fireworks at bakit po ito delikado? Ayan. Magandang tanong yan. Ano ba talaga yung pagkakaiba ng dalawa? Well, basically, yung fireworks po, more on may mga kulay po siya, no? So, yun yung kadalasan nakikita natin sa entertainment or celebration, yung mga umiilaw sa taas, yung mga sumasabog ng malalaki, may mga colored flames, may mga sparks, whistles, nagbabang, and parang may rocket siya papunta sa taas. While yung firecracker naman, more on ito, mga loud bangs, mga sumasabog talaga dito sa baba. And may paniniwala dyan na kumbaga itong firecracker ginagamit para pangalis ng mga multo, pangalis ng mga bad spirits, and bring good luck. So, yun yung mga fireworks, more on ilaw, lumilipad sa langit. And itong mga firecrackers, more on yung dito yan, yung mga sinisindihan, yan yung mga Ma'am Denise, yung mga 5-star, mga piccolo, yan yung mga firecrackers yan. Pero yung sparklers, tapos yung luces ba yun, yung nag-i-emit ng mga iba't ibang kulay. So Sir Sam, bakit po ba ito delikado? Ayan. Well, basically, delikado siya kasi hindi naman naalis yung kamalasan, pero mukhang baka ikaw pa yung maging malas at ikaw yung masabugan, no? So, delikado ito. Bakit? Kasi may ignition, may explosion, may mga chemicals, pwedeng makapag-cause ng burn. So, nakapag-cause na nga ng burn, napasukan pa ng mga harmful chemicals, yung pulbura, and maaaring yung iba pang chemicals na ginamit para dun sa iba't ibang kulay, no? So, pwede itong ma-ingest. So, delikado din ito kapag ito ay nalunok kasi magkakos ito ng poisoning. Pwede nitong makahiwa, makasabog kasi pwedeng kaputol yung kamay mo, lalo na kung yung firecracker yung ginamitan mo na malalaki, yung mga super Yolanda, yung mga ganun, mga super lolo na tinatawag na pinagbabawal na sa ngayon. And, syempre kung malala, masyadong malaki yung pulbura, and yung injury, masyadong substantial. Nawalan pa siya ng dugo and everything. So, pwede ito makapag-cause ng disability or even death. And yun nga, through the years, nakita po natin na pwede namang lumipas ang Pasko at ang New Year. Pwede namang ipagdiwang natin ang Pasko at New Year na hindi gumagamit ng fireworks or firecrackers. Kasi nga, nasa isip na lang po natin ito na dapat meron. Again, if you're using it, tataas yung chance na magkaroon ng injury. Although hindi 100%. But again, there is a chance na magkaroon ng injury. And kahit na nga ako, I can personally say na pwede namang may pagdiriwang yung Christmas na walang fireworks. Sabi nga, prevention is better than cure. So one way of preventing injuries is not using fireworks or firecrackers. Tama po, sir. And sir, besides, sir, nasa na tayo? New era na tayo ng technology. Oo, hindi na yan uso. Ang uso ngayon, Denise, mga laser lights, diba? Yung mga LED. Laser lights, baga, sir, Sam, just as fun naman yun, pwede mo lagyan ng sounds or like, yung mga virtual lights. Yes, diba? Kahit mga virtual lighting up, diba po, sir Sam? Kasi nga, Denise, noong unang panahon, wala pang mga ganyan technologies. Talagang reliant sila sa pulbura na makapagkita ng mga magagandang kulay dyan. But again, para tayo ulit nagiging bata, no? Yung sabi ko baga sa iyo kanina, yung less than 1 year old, masyado silang namamangha sa kanilang nakikita sa mata. Yan po yan ngayon. Pwede naman mangyari by using mga lights, mga ilaw. Kung meron namang community fireworks display, Denise, kasi kung talagang binadgetan naman, meron namang pera, yung LGU nag-sponsor ng fireworks display, manood na lang tayo, di ba? Libre naman yun eh. Ang ginagawa kasi ng iba, na masyado gumagamit yung Denise, yung nasabi mo nga kanina, yung yung marami, yung sinturon ba yon? Yung sinturon, sir? Opo. Oo, na napakaingay. Yung iba pa, kinakabit sa kapitbahay or malapit sa kapitbahay. So, hindi po yun maganda, mga kaibigan, kasi hindi ka nakapagpaalis ng malas. Naging malas yung kapitbahay mo dahil sa'yo kasi yung usok noon at yung ingay ay napunta sa kanila. Di ba? So, mag-isip-isip pa tayo, no?
So, ang mga ganyang mga bagay ay, kumbaga, superstition lang naman or hindi naman pwede natin masabing kultura natin yan. Kasi, may mga science na behind that na nakapagsasabing hindi yun healthy. Especially, Ma'am Denise, di ba? Yung mga reports dati, kapag New Year, tumataas yung pollution ng hangin. And Ma'am Denise, don't forget yung sunog. Firecrackers and fireworks can cause fire. Fire can cause loss of property, damage to property, injuries, and even loss of life. Yes. So, again, maraming From the peligro word ang pwedeng maging dala ng fireworks. So, mag-isip-isip na tayo kung talaga bang pampaalis ito ng malas or ng bad spirits or pampa-attract ng swerte. Kasi alam naman natin na kailangan natin pagtrabahuhan ng mga bagay-bagay. Ano naman maging swerte tayo. Yes po, sir. Tama po. So, Sir Sam, with all this said po, ilan po ba ang natala last year sa firecrackers-related injury? But dito sa ating surveillance, meron tayong naitalang 6 na kaso last year from December 21, 2020 to January 5, 2021. No, so 6. And pero nung 2019, mas mataas 'yun, Ma'am Denise. Nasa 30 plus. Pero last year ay 6 lang. So mukhang Yes po. natuto naman yung ating mga tao na hindi na sila gumamit Pero sana ng mas bumaba pa. firecrackers. And mas lalo na po sa ngayon. Opo. And sana. Okay. And may factor din dyan, Ma'am Denise, yung pag-implement ng mga LGUs natin, ng mga batas. Yes po. So, ayan, very good po, Sir Sam. So, ano po ang mga karaniwang injury ang nakukuha mula sa paputok? Ayan, yung mga karaniwang injury na nakukuha sa putok ay una, yung blast or burn, maaring nasugat or nasunog or nalapnos yung katawan or maaring nahiwa or medyo sumabog yung daliri. Kailangan yan tanggalin. Pero kadalasan po ay blast burn o injury pero hindi naman kailangang putulin kumbaga yung body part. So, and yung eye injuries, meron pa din tayong natatala. And kadalasan po, Ma'am Denise, ay sa kamay ang mga injuries na nare-record natin. And kadalasan din, mga active users ng paputok yung talagang na-injury. Opo. Kumbaga, sila mismo yung gumamit ng paputok. Pero meron pa din tayong mga kaso na pati yung mga passive or napadaan lang or mga nanonood lang, sila yung nasasabugan at nagkakaroon ng injury. So, ano po, Sir Sam, yung mga worst cases na naitala sa rehiyon simula nung kampanya ng Iwas Paputok? Abay, doon talaga sa simulat, hindi ko na naabutan. Ako kayo nagpapaputok nun. Pero yung dito sa mga nakaraang mga taon, naging minor na naman lang din yung ating mga injuries. Pero yan, may kailangan pang putulan ng daliri sa kamay o sa paa. Ayan. And may mga injury sa mata, no? Sa tenga, sa ulo, and merong nasunugan. So, yun sa ngayon, yung mga injuries natin. Yung number 1 last year, although hindi siya pinagbabawal, pwede siyang gamitin, ay yung quitis. Pero yun nga, kahit, ibig lang sabihin, pinagbabawal yan or hindi, makakapag-cause yan ng injury. There will always be a chance na makapag-cause yan ng injury because maraming factors na pwedeng mangyari. Yes. Na kung bakit mag-fail yung firecracker. Especially kung hindi dumaan sa standards, Ma'am Denise, yung firecracker na binili mo. Kumbaga basta-basta lang ginawa. So, Sir Sam, ano po ang edad na pinakabata na naging biktima ng paputok? Okay. Last year, meron tayo ditong 7-year-old. Pero noong 2019, meron tayong naitalang nasa less than 1-year-old ata yun. And, pero yun nga, yung mga nadamay sila. No? So, hindi sila talaga yung nagpapaputok. Baga, nanonood sila, kalong-kalong ng ina, ng ama. Pero yung natatandaan ko yung report natin yan noon last year. Yung merong ama, yung kanyang mga anak nanonood, medyo malayo din yung distansya. Pero sumindi siya ng
Quitis ba yun, yung papuntang taas? Quitis. Pag sindi niya, imbis pataas yung tinakbo ng quitis, Oh, pa ganon. O kaya, okay. natamaan yung anak niya, yung natamaan ng quitis. So, yung anak niya, yung dinala sa ospital. Opo. So again, it is really a lesson, no? So, kung ang rason natin sa pagpapaputok ay pangalis ng malas, pangalis ng multo ng mga masasamang espiritu at pang-attract ng kabuinasan sa buhay, bakit mukhang injury pa ang napupuntahan natin at pwede maging sunog pa ang sanhi? Yes. So again, imbis na pampalis ng malas, mas magkaroon pa tayo ng kamalasan. Oo. Injury, Kung yan. sinasabi natin nasa kultura natin ng papaputok, well, bakit ngayon unti-unti nang naalis? Kasi nga, it is proven that it is not cost efficient, it is not nagbibigay pa ng benepisyo kasi nga nagkakaroon pa tayo ng injury and masama pa sa environment and makakapag-cause pa ng sunog. And nararanasan natin na pwede namang mag-continue ang Christmas na hindi nagpa-fireworks kasi kung ang gusto natin lang naman ay may makitang maganda, tingnan mo na lang ang iyong asawa at sabihin mo na, ang ganda yan. Tama, Sir Sam. Makikita mo pa yung kanyang kinang sa kanyang mata or sabihin mo na lang yung mga mahal mo sa buhay. Because we want you to maging ligtas ang ating ang ating Christmas sa ngayon. Yes. So, Sir Sam, meron po bang batas na nagbabawal sa paggamit ng mga paputok? Ayan, merong batas. Pero merong batas na nagsasabing may mga paputok na hindi pwedeng gamitin. Kasi nga masyadong delikado na, masyadong mataas na yung content ng kanilang mga pulbura. And meron din tayo, i-share ko Ma'am Denise, no? Meron din tayong tinatawag na Executive Order 28 na C9 ng ating mahal na presidente na kung saan nakalagay dito yung Executive Order number 28 dash nung series of 2017 ata to, yes? Oo, 2017. Na kung saan dahil hindi pa naman talaga maipagbawal, Ma'am Denise, no? Kung tayo lang, sana bawal na talaga yan. Pero dahil industriya ito, kung hindi pa rin maipagbawal, ay talagang mahigpit na ma-regulate, no? Yes. Yung pagpapabili at kung saan ito gagamitin or papuputukin, no? So kailangan nakalagay dito, maraming provision to. Pero nakailagay lang dito na meron na talagang lugar na i-designate na kung saan doon lang magpapaputok, no? Para kumbaga merong personnel na babantay and maiwasan na din yung injury. Kasi nga sabi ko nga sa iyo kanina, baka mamaya doon mo palaging kinakabit sa bakuran ninyo. And yung bakuran ninyo malapit sa bahay ng kapitbahay ninyo. So, lahat ng usok, lahat ng ingay ng paputok, doon napupunta sa kapitbahay ninyo. So, hindi po maganda yon. And kapag naman nagpapaputok sa lansangan, pwedeng makapag-cause ng injury, ng aksidente, Ma'am Denise. Kaya nga marami sa atin hindi na nagbabiyahe kapag malapit na yung New Year kasi yung iba hinahagis yung mga paputok sa daan, di ba? So pwede pa yun makapag-cause ng aksidente sa mga motoristang gumagamit. So bawal po talaga yun. And kaya nga po, nagpapasalamat ako sa ating kapulisan, sa ating Bureau of Fire, sa ating Department of Trade and Industry na kasama po natin sa kampanyang ito na ma-ensure na yung mga nagtitinda, yung kung saan pagbebentahan, ay tama po at sumusunod sa ating mga batas. No? And also the LGUs na number 1 kasi sila yung nagbibigay ng permit, no, kung sino yung magbebenta and kung saan. And sila din yung nagde-designate ng mga areas na kung saan pwede lang paggamitan ng mga firecrackers or fireworks na ito. Pero sabi ko nga, kung sa atin lang po, maging wise na po tayo. Through the years, nakita natin na ang paggamit ng paputok talaga increases the risk of having injuries. And this is not the best time for us to have injuries. Again, prevention is better than cure. And there are a lot of alternative ways to spend Christmas and New Year. Yan, tama po kayo, Sir Sam. So, Sir, ano po ang mga maaaring gamitin sa bagong taon na pwedeng maging alternative sa paputok?
Yun, oh. Kasi kung ang habol nga natin ingay, di ba? Kung ang Mm-mm. habol natin ingay, gusto nating tumbasan yung, ano yung tinatawag kanina, yung sinturon ni Judas. Marami Yes. namang pwedeng makapag-cause ng ingay na hindi na nakakasakit at hindi na makakasanhi ng masangsang na amoy, no? So pwede namang music na lang, 'di ba? Pwede Yes. namang tambol na lang o pwede namang ayun nga sabi mo lata. Pero yung or kung kawali naman, make sure na yung hindi na ginagamit ng mama mo. Baka maya yung kawali, yung favorite yung favorite kawali or yung favorite na panglulutuan ni Opo. mother, yung ginamit mo, especially kung kwan pa yon ceramic coated or or Teflon coated, o di ba? Napagalitan ka pa during Christmas. Pero yun nga naman, mga kaibigan, again, I will remind, yung noise pollution, okay? And also, wag naman siguro hanggang magdamag, mag-umaga, malakas yung ating mga sounds. Again, kahit na nga po sa video, okay, no? Maging sensitive naman tayo. And palagi nating isipin din yung ating kapwa. Para mag-enjoy ang lahat at hindi tayo makapag-cause ng perwisyo. No? Ayan. So, thank you po, Sir Sam. So, for our last message, Sir Sam, ano po yung mensahe niyo po para sa ating mga kapwa Bicolano na para po makaselebrate tayo ngayon ng safe na Pasko po? So, paano ba natin gagawing ligtas ang ating Christmas celebrations? No? So, una po, hindi po namin pinagbabawala na ipagdiwang natin ang Christmas. Pero, para mas maging masaya tayo at kasaya-siya sa ating mga activities sa pamamagitan ng pag-practice ng mga madali at nagagawang mga healthy behaviors, ito po yung mga yon. Pangalawa, i-practice ang ligtas na mga holiday activities sa gitna ng pandemya. Again, meron ditong word na ligtas. Okay? So, tandaan at gawin ang mga sumusunod na health and safety protocols. Ito yung pagbabakuna. Kaya sa ngayon pa lang, bakunado ka na ba? Kasi patuloy po ang ating pagbabakuna. Pangalawa, airflow. So, mas maganda po na merong airflow ang ating mga lugar, merong tamang ventilasyon para yung hangin ay freely na nakakagalaw. Pangatlo po yung mask. Patuloy pa namin pong nire-recommend at talagang ang paggamit ng mask. Okay? Kung happy kayo na wala na yung face shield, well, yung mask po huwag kalimutan. Kasi marami ako nakikita sa mall, ay pagkatapos kumain sa restaurant, abay, paglabas ay patuloy pa rin hindi nasuot ang mask at baka naiwan na yung mask sa upuan. Again, magdala po palagi kayo ng extra na mask. Pang-apat po ay maghugas na kamay or i-sanitize ang kamay. Again, marami tayong diseases na maiiwasan dito, hindi lang po COVID. At mas ligtas ang ating gagawin at hindi tayo makahawa sa iba. And panglima ay yung pag-iwas, no? Pag-iwas sa mga matataong lugar, no? So piliin din natin ang mga malusog na opsyon, healthier options tuwing handaan at kasiyahan. Kasi alam naman natin na hindi lang paputok ang ating gagawin, pero kakain din, di ba, Ma'am Dini? Ayan. So excited nang kumain, no? So again, syempre, mga reunion, mga family reunion, classmate reunion, mga Christmas party dito, Christmas party dyan. So again, hinay-hinay po tayo, no? Especially sa mga matataba, matatamis, mga mamantika, at iba-ibang mga pagkain na hindi healthy. Again, food moderation po, and kailangan balance yung ating diet. Hindi po yan yung pagbabalanse ng diet, hindi po yan ibig sabihin 1 week kang straight na ikaw ay karne at sasabihin mo, sa January na lang ako, lahat sa akin kulay naman. This December, uubusin ko lahat karne. Hindi po yun maganda, mga kaibigan, kasi hindi po yun balanse, no? Hindi po yun yung tamang pagbabalanse ng diet. At yun nga, especially sa ating mga nagme-maintenance na, ayan, mag-ingat po tayo, no? And avoidance or moderation ng alak. Mapupwede po, avoid na po. Kasi ang pag-iinom ng alak ay nakakakos din ng mga disgrasya, especially kung ikaw ay nagdi-drink and drive, no? Which is kadalasan. Kasi syempre, sino ba naman ang pumunta sa bar na walang sasakyan or motor, di ba?
So, mahirap yung transportasyon pag maaga na. So, ingatan po natin kasi karamihan sa mga nadidisgrasya ay yung mga nakainom. At pangatlo, iwasan na po natin ang paggamit ng firework or paputok. Kasi yung sabi nga namin kanina, marami pong alternatibong aktibidad na pwede natin gawin na ligtas. Okay? Pero if ever man po, tayong handa, alamin natin ang first aid at hotlines ng pinakamalapit na hospital natin na pagdadalhan kung tayo ay magkaroon nga ng injury. So, ang best regalo natin this 2021 ay bakuna laban sa COVID-19. So, bakit natin nasabay ito? Mas kumpante ang buong pamilya na magdiwang ng Kapaskuhan kung lahat ay may dagdag proteksyon. Pero yun nga po din po, hindi ko po sinasabi na porke tayo ay maproteksyon na, ay hindi na tayo mag-iingat. No? Tandaan pa rin ang airflow, mask, hugas, at iwas. Okay, so again, mag-double ingat po sa 3Cs. Patapos na po ako, no? Magplano ng mabuti at mas maaga at huwag makisabay sa holiday rush. So mag-ingat sa closed areas, mga kulob na lugar, mag-ingat sa mga crowded settings, mga matataong lugar, at mag-ingat sa close contact or sa mga taong posibleng may sakit at makahawa sa atin. Again, we want you to have a healthy Christmas and maging ligtas ang ating Christmas. No? So, yan po Ma'am Denise ang ating short reminder sa ating kababayan. At yun nga, magpabakuna ka na, kaibigan. Ayan, para mas madagdagan pa ang ating proteksyon at mas lalo na tayong makabangon pa, no, sa ating buhay dito sa Bicol at sa Pilipinas. Yan, so maraming salamat po Sir Sam sa napaka-informative po na discussion today. So ayan po, lahat ng po ito, pag ating pong nasunod ay magkakaroon po tayo ng safe at healthy na Kapaskuhan at bagong taon. So once again po, maraming salamat po Sir Samuel David Banico para po sa inyong time at knowledge po para po sa ating ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas.